kakailanganin natin ay hinog na mangga, slice, isang lata ng angel condensada with all-purpose cream, crushed graham, at graham biscuits. Kailangan din natin yung lagayan. Procedure. Dapat ilagay natin yung graham biscuits sa lagayan. Tapos, ililayer natin yung hinog na mangga na slice. Dahan-dahan lang natin ilagay sa ibabaw ng graham biscuits. Ilagay lang natin yung mga slice na mangga. Yan. Pagkatapos po, lalagay natin yung ating angel cream densada. It is composed of all-purpose cream with condensed milk. So, dapat butasan natin yung dalawang dulo. Tsaka alugin muna bago ilagay. Yan, ilalagay natin sa ibabaw ng ating mangga. Yan, yung tama lang. Tapos, yung graham biscuit naman sa ibabaw. So, layer by layer lang yung gagawin natin. From the first steps, yung una ay yung biscuit, tapos mangga, tapos yung cream asada, tapos graham biscuit ulit, mangga, tapos yung cream asada na angel, tapos biscuit sa ibabaw. Ito ay pwede rin patok rin to sa pangnegosyo natin sa bahay-bahay. Ayan, sunod natin ilalagay yung crushed grahams. Yan, lalagay lang natin sa ibabaw yan. Dahan-dahan lang. Dapat hindi nakikita yung cream asada o yung all-purpose cream with condensed milk. Yan. So, layer by layer yung ginagawa natin yung toppings. Lalagyan din natin ng toppings ito ng sliced mango. You would always ask me those words I say and tell me what it means to me. Every single day you always say, you always act this way. For how many times I told you I love you, but this is all I know. This is all I know. Come to me and know me, and you will see the love I give. Pagka nalagay na lahat na ating toppings na yung mango slice, pwede na natin ito ilagay sa ref natin para lumamig at saka maset. Dapat nakakover yung ating mango graham float to avoid dryness. So, thank you very much for watching my video. Sana nagustuhan nyo ang itong aking mango float graham.